Lord, salamat sa pagkain. Sa Panginoon, sa mga kami, sa kami, hindi magawa natin pag-uwi ng sa pagkain sa Jesus. Tagay tayo. Pangalan mo? Gising-gising. Pwede na po, no sugar. Dilinis tayo doon, naman tayo dyan. Saan? Good.
Amoy mo na lang ang tinig ko. Ano ba tayong kulay? Ay, ano ang anak mo kahapon? Alis daw tayo. Instead of pork. This
Ang limited yung kanta. Okay, salamat. Don't forget to subscribe my channel Lami Kayo Mukbang TV. So, samagan nyo ang susunod na may upload na mukbang. God bless po sa kanila.